up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Ay, hindi na pala boy Tiu Tiu. What's up, Ketchup? It's your chef Tiu Tiu. May bago akong episode ngayon, guys. Tuturuan ko kayo kung paano magluto ng special puto cheese. Special to kasi yung mama ko, dati pag may fiesta sa amin, nagluluto si mama ng puto cheese. Tapos, yung mga bisita namin, nagtatanong kung ano yung mga ingredients, tsaka nagtatanong kung paano dalutuin. Kaya, ngayon lang namin yung ingredients ni mama, tsaka paano lutuin. Tuturuan ko kayo kung paano. Tara! So, ito yung mga ingredients natin, guys. Una, butter. Melted butter na. Kasi, di ba, yung butter is 1 bar yan. Hinati ko, tapos minelt ko. Kasi melted butter dapat eh. Para mas maganda yung pagka-mix niya. Next is 1/2 kilograms sugar. 1/2 kilogram sugar. And 1/2 kilogram flour. All-purpose flour or cake flour, kahit ano, basta flour. And 8 pieces na itlog, eggs. 8 pieces eggs. 9 teaspoon of baking powder. And bumili ako ng 1 litro pero half a liter lang yung gamit dito, half liter fresh milk. Tapos mamaya pag niluto na natin yung puto cheese, lalagyan natin ng toppings na cheese. So, kayo na bahala kung gusto niyo lagyan ng maraming cheese or ano. Basta ito yung lahat ng ingredients. So, i-mix na natin yung ingredients. Yung first, yung unang ilalagay natin, yung melted butter. So, ilagay natin yung melted butter. Half bar ng melted butter. Lagay natin. Tapos, yung 1/2 kilogram na sugar. Lagay natin lahat yan. Tapos, mix. Alam nyo ba guys na binili ko to sa barko para kay mama, pero ako yung unang gumamit. Ako yung unang gumamit, kaya sorry ma. I-mix mo lang itong dalawa. Tapos pag na-mix mo na, lagay mo yung eggs. 8 pieces of eggs. So, bali, 8 eggs. Tapos pag nalagay mo yung eggs, mix ulit. Tapos pag na-mix mo na, maglagay ka ng 1/2 liter of milk. Kalahating litrong gatas. Fresh milk. Tinatansya ko lang. Yan. 1/2 liter. Tapos, mix na naman ulit. Mix. Mix mo lang. Wow, sarap. Tapos pag na-mix mo na, sasalain natin yung flour. Kasi para matanggal yung mga buo-buo,
tsaka mas fine yung flour para mas maganda yung kalabasan ng ano natin. Para mas maganda yung kalabasan ng ano natin, ng puto natin. Tingnan mo, maraming buo-buo yung natanggal. So, yeah, mas maganda yung ano natin, yung flour kasi mas fine na. Tapos pag nalagay na yung yung flour, yung 9 teaspoon na baking powder natin. Lagay na din natin. Tapos mix. I-mix na natin. Wow. I-mix lang natin hanggang mawala yung mga buo-buo. Hanggang mawala yung mga buo-buo ng flour. Ayan guys, na-mix ko na ng maigi. Tapos, iwan mo lang to habang nagpe-prepare ka para sa pagluto ng puto cheese. Kasi niluluto natin yung puto cheese sa steam. So, i-prepare natin yung steam cooker natin. Tapos, saka natin to ilagay sa tapos lutuin. Okay. So, ayan yung kapatid ko, yung assistant ko. Tumutulong siya yung naghiwa ng cheese para sa puto cheese. Prepare na natin yung puto cheese kasi nakaano na yung steamer natin doon. So, ilagay na natin to. So, kung paano mo yung puto cheese mo, iniwan na natin dito. So, maglagay ka lang, bili ka lang ng ganitong size na na plastic kasi hindi naman ito natutunaw doon kasi steam naman yung Tapos, lagyan mo lang. Tapos, huwag mong punuin masyado kasi umaapaw yan pag naluto. Ganyan. Tapos, lagyan mo ng cheese. Sa amin, nilalagyan ko ng dalawa para cheesy. Tapos, dalawang cheese. So, ilalagay na natin itong sa steamer. Yan, umuusok-usok na konti. So, ilagay na natin ito sa steamer. Tapos, antay lang tayo ng mga tapos antay lang tayo ng 15 to 20 minutes. Maluluto na yan. So guys, ito na po yung finished product natin, yung puto cheese. Siyempre, pag naluto na, papatikim natin sa master chef natin. Wow! Si mama mo na. Mommy, where are you? Ipapatikim natin sa master chef. Ma! Si mama. Okay? Aprobado ba? Oh, see? Wow! Aprobado ng Master Chef, kaya masarap nga. Kaya kung gusto nyo makatikim nito, gumawa kayo, di kayo mag-order kayo sa joke. Hindi ako papatikim natin sa iba kung ano yung nila, kung masarap ba. Kay Sheila Joy. Sige, sige. Slowly. Wala pang 5 minutes. Ano kayo? Masarap pa sa kanya. Masarap pa sa kanya. Tikman ko.
puto cheese ni Chef Tiu Tiu. Wow! Harap! Papakakin natin sa kanila. Ano ba? Super talaga, super ang sarap. Oo, see that? Kaya kung gusto nyo talagang tumikim nito, mag-order lang kayo. Ito pa yung details, guys. Joke, hindi po ako nag-ano nito. Pero subukan nyo po yung ano, yung ingredients na inano ko. As in, masarap talaga. Digapper na ko niya. Oo. Lamig kaya. Ah, lamig kayo. Tagalog yan, pero napalamig kaya siya. Oh, sige. At ang pinaka ano sa lahat, yung grabe na critic na judge ng pagkain ito. Kasi hindi to basta-basta kumakain. Yan po si Kobe. Hindi po yan basta-basta kumakain, pero pag masarap kumakain yan. Sige nga. Wow! Sit. Wow! Buutan na, wala siya. Ay, yan na, may buutan. Wow. Up. So guys, yun po yung nagtatapos yung vlog ko kung paano magluto ng puto cheese. Kaya guys, gawin nyo to. As in, hindi kayo magsisisi. Tsaka yung gastos ko dito, ano lang, mga 400 to 300 to 500. Mga ganyan lang. Pero ano to, mas marami pa to kaso kunti lang yung pinakita ko kasi niluluto pa yung iba. Kaya guys, hanggang sa muli. Paalam! Sarap. Ano to? Sorry ako na ba? Sarap! Sobrang sarap guys! Highly recommended! Hi kay Clyde Parcon ng Davao City, Annie Jane Limbo ng Bustos, Bulacan, kay Jim Havana ng Barobos, Surigao del Sur, Rosemary Erosido ng Bacolod City, Loy Viton, YouTuber from Kawayan City, Isabela, kay Mary Joy Asiron ng Iligan City, kay Dave Gervasio ng Rizal, Alex Gray Einstein from Australia, LC Vlogs ng Lloyd Kalangan, Abu Dhabi, UAE, kay Yuan from Bulacan, kay Chardy Yapendon ng Boracay, Aklan, kay Francis Charles Ariola ng Ilaya, Balud, Masbate, at saka kay Idal Mangkabong from Zamboanga City.